like tut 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 tut. Gut sa sounds. Ano na niya ang JW boss? Diba, boss feeling, ano yung feeling ko? Yun ang mauna na ba yun? Gusto ko nga ng GD ka kita o. Alam mo na ang parta GD. Kung ano ang disabay sa Gio, ako yung J, Amon. Yan, di man di sabay yung bull sa Gio, Amon. Takot pa na rin kita ko. Ang kamay, ang naman, mga bandong. Kaya pala, yun na tol. Minus ko, ay. Alam mo na ang parta. Paul, may payak to. Wala, Paul. Paul, Paul, ilang Paul. Alam ko, Paul, ng Paul lang naman to. Tidak. Ay, doon. Uy, Paul. Kapag ulak sa nga. Ay, kumalito na. Ito pala yung kumalito. Malay na, ang ibago kitang buo. Yung ano pa? Nalo lang. Ay, kung dali mo ba? Kaya lang hindi. May nagamit yung mga pagpapulitan mo. Ano yung sa? Pero sa kada ano iwalo mo. Gigi ba ga bakla da iya. Hindi pa. Iyo ato pagkalang nga sa sige, pero ako na naman nga iyo to na. Bakit ba? Hindi ba ito? Lumamit ka na ito. Ayan na kami, mga tropa. Oh, kumpas. Nakumpas na lamang kumpas na para asila. Uyan na, nakulo na. Yummy ito. Relax. Gusto mo. This is pasta. Ay, yan. Loko na. Ito yung why. So, bro. Baba? Baba? Wala, hindi ka nakakakita ka. Baba, Alfil. Enemy, kalbo. Bakit yan? Tumpas, ito yun. Tira. Uy, gago. Dapat dapat ako. Oh, Tangay, Pinoy. nag-champion ako. Tatlaw. Ano ang ka-champion kakanta? Ang ano mo, sa ano? Manual? Graphics? Graphics. Basta. Wala daw ako. Wala. Champion ako. So, nakulo na mo siya.
lang ako. Yeah. Parang ka na siya. Straight ko sa ano siya. Saan? Wala. Puto ka di. Oh. Ano? Oh. Pulo pa di. Relax. Gusto ko ano na na. Sabi na mo. Uy, may punoy! Ay, lang po ka muna. Puno na. Ha? Yo. Pakinang. Wow. At lang pagkabang dito ko lang. Baka may katagsa. Pagkuka. Ano yun? Pagod. Kapag. Ah? Pagod. Ano ka na tao? Kaya ang pado mo nagalaan sa galangoy. Ano tao? Ay, Ano? ano sa kanab mo?
ko lang yung Ano pinakan mo? Bigay, ade. Nagdala kang 20. Nagkagaling. Ganun pa. Ikaw naglala. Ako naglala. Ako naglala. Ikaw para parang kumapata. Ay, malagwag ko sinakaya. Aluwa? Hindi ka nakakombi. Ikaw, ano? Ano yung nakapata? Ano yung nagtatwa daw? Ano yung nagtatwa mga tulog? Mga bukay na daw. Papunta. Sa drive. Ba't mo ka sa drive mo ako? Office sa drive. Ginagamit tayo.
account ng ano. Sabi na internet. So, Hindi mo na yun. tapos, nakapal. Iwan pala rin ito. Iwan pala. May batang. Yan ang kadang. Bagong niya, tama kene. Ito, tingin mo ba? Yun na. Okay yan kung may acid. No? Yan. Ako naman. Ano yung kung may acid? Ano yung kung may acid? Ako na kaya ng kape. Okay.
tayo. Di ba? Sarap. Wala mo yun yung masisino yung mga na doon. Wala na namatay. Yeah. Okay. So, kung meron mo sino po, Baka maandun pa. Gusto niyo. Then, one, three. yan. Facebook na bigyan mo. Ano yung, At yan. ano ito yung, ano, ito yung, Ah, wala. Napakalang.
Baka na rin. Wala, hindi sa bago sa egak ko, no? Alisin mo yan. Balitin nga ito, mga ways, shots, phone. Hindi mo yan. Ano ko, ito, Right? ito yun. Kaya na kaya. Kapatulak mo. Kaya. Oh. Kapatulak. Ano ko, nakakasal. Okay. Puro ka yan. Yan, kailangan ko sabi nila, huwag mo ko tayo nila. Nagawa sa bundila kita dito. Kailan ko tayo, kailan ko tayo. Dito nga, dito. Dito. Ha? Wala po. Kung nakalala ka. Mayabog pa nga.
Eh, sa pinakagat ako nagpupunta ka pa yung phone. Oh, ang sino na yun? Sino ba yung ano? Wala ba rin? Oh, wala ito. Balang sa napatulan. Wala na ako ano eh. Ako gusto mo. Sinaraman mo. Ha? Hello? Sinaraman mo sila? Hello? Eh, hello? Okay. Bawal mga phone. Bawal mga phone. Hello? Sinaraman mo na? Eh?
Saan niya naman ako, ma'am? Hello? Ako, ako,